sa lunch break with Attorney Ken and Joff. Dinis sa lunch break with Attorney Ken and Joff. Mag-ready na ta, ka 11:30 na. Abogado nga ambungan nga duha. Dinis sa lunch break with Attorney Ken and Joff. Dinis sa lunch break with Attorney Ken and Joff. Dinis sa lunch break with Attorney Ken and Joff. Malaw, negosyo, o lifestyle, dinilang sa lunch break with Attorney Ken and Joff. Dinis sa lunch break. Mayong udto sa tanan, welcome to Lunch Break, welcome to our conversation. Ako si Attorney Ken Tamala. Og ako si Attorney Joff Namalata, mayong udto sa atong televiewers dinhi sa Cagayan de Oro City ug sa Northern Mindanao. Dinis sa lunch break with Attorney Ken and Joff. Dinis sa lunch with Attorney Ken and Joff. Mag-ready na ta, ka 11:30 na. Abogado nga ambungan nga duha. Udto sa tanan, welcome to Lunch Break, welcome to our conversation. With Attorney Ken and Joff. Dinis sa lunch break. Lang po daw ang mag-guard sa mga. Yung kasi daw naalay mo kalitong halbot ni Ana, di ba? Malaw, negosyo, Ang pagsulod mo sa sundalo, that is service, not employment. Make self-sacrifices in the name of our country. So in the name of the flag. lunch break. Lunch Break with Attorney Ken Tamala and Attorney Joff Namalata. Sabado, 11:30 sa buntag hangtod 12:30 sa hapon sa RPN TV5 ug DXKO Radio. Looking for a high-end place to talk, dine, and meetings? Come to Madaus Gourmet. They serve the best and premium pastries here in Iligan City. Madaus Gourmet serves rice meals, pastas, breads like French bread and whole wheat, hot and cold coffee, frappe, smoothies, cake, and a classy experience. They also have catering services for any occasion. Madaus Gourmet is open every day from 8 a.m. to 9 p.m. They are located at Macapagal Avenue, Camagui Highway, Iligan City. For inquiries, you can call or text them at 0992-353-6066. Madaus Gourmet. Mag-ready na ta, ka Mga importanteng isgutanan may tungod sa balaod, negosyo, politika, ug bisan pa sa atong lifestyle. Oras na nga kita makig-uban sa duha ka mga aktibo ug batan-ong abogado nga sila si Attorney Ken Tamala ug Attorney Joff Namalata sa programang Lunch Break. And opinions expressed by the host do not necessarily state or reflect those of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guests do not reflect those of the host, the show, the man. Dinis sa lunch break with Attorney Ken and Joff. Dinis sa lunch break with Attorney Ken and Joff. Mag-ready na ta, ka 11:30 na. Abogado nga ambungan nga duha. Dinis sa lunch break with Attorney Ken. Okay, mayong udto ladies and gentlemen, ug welcome back sa Lunch Break. Welcome sa atong conversation, no? Sa ngalan din nila Attorney Ken Tamala ug Attorney Joff Namalata, ako usab si Abel Omisol. So kani nga episode mga ka-Lunch Break will be aired karong July 20, 2024 sa
sa RPN DXKO, that's Channel 5 sa Parasat, ug RPN DXKO Cagayan de Oro in Facebook ug atuang YouTube. So, mga ka-lunch break, before dito mag-start no hang, this is a very dako kay nga success sa ato ang grupo, sa amuang team kumbaga, because this is our first time nga mag-interview outside sa studio, outside gid sa Cagayan de Oro no. We have given the opportunity, you know, we are grabe ka unexpected nga ila day yung dawaton na mo ang invitation in behalf sa mura gamay in kanang to medyo gamay-gamay ra ang time frame nga amon nahatag, og they are willing og kana open man pud hinuon sila. Og before pud na to introduce atong guest, last night before namo sila before ta nag-shoot karon no, me together sa akong sister nag-anime diri kay among gi-try if okay ang ilahang food. As we have mentioned before nga, in behalf sa Lunch Break nga team, we are aiming to promote businesses, not just businesses lang kanang bitong for the clout lang, since tsada og venue, tsada og mga food, but walay quality or dili kayo ingana more to dili worth it imo ang money sa ilang food. But fortunately gabi pagbisita namo, grabe ka mga buotan ilang staff ug ang ilang food pod is worth the price ra pod na siya mga ka-lunch break no. So mga ka-lunch break, kung ipaila sa inyo ang owner sa Madel's Gourmet, si Ma'am Maridel Madel Alemania. Ma'am, good afternoon, ma'am. Welcome sa Lunch Break. Good afternoon, Abel. Thank you for inviting us to this kind of program. Okay. And Ma'am, it's a pleasure for us. so before dito mag-start, ma'am, no, in behalf nilang Attorney Ken o Attorney Geoff, amo ang main host, ma'am, they would like to extend their thanks no sa pagdawat sa amuhang team sa inyong cafe. So, before ito mag-start, ma'am, para sa mga viewers na to, kinsa man ni si Ma'am Maridel Alemania, ma'am? I'm just a simple woman, no? Well, I was born in Bohol, Bulanon jud ko. And then we transferred here for a business. We started the bakery business, Madelicious Bake Shop. How that Madelicious came in, it was because of the uso ni Yoyoy Villamin na kanta bitaw na shows, na naimong conversation sa akong husband, sa iyang mga cousin, na mayon sila nga, "Uy, dodongacious, mag-adto ta sa Gaisano Nations." And it happened, nag-adto kong Cebu because of my job. Then I was with the cousins of Dodong. Then pagkakita na ako, they called me, "Uy, si Madelicious." That started the name of Madelicious. So sa ingon ang akong husband, ako siyang boyfriend before. Ingon siya dako nga, "Uy, nindot na da ug magdayon mi ani magama gyud mig kanang food business, pangalan na mo Madelicious." So I am the third daughter of Mr. and Mrs. Crispin Pinaso from Bohol, Tagbilaran City. I'm the third daughter, and of course, the most tawag niyan kanabitang extrovert extrovert one, and of course being kanabitang exposed po sa mga theater shows, mga grabing ako ang love for entertainment. So that's me, Madel. As they call me in short, Madel. I'm the most delicious. Madelicious. Pero katong before natugod tong Madelicious, ma'am, nanabay mo yung murag aim nga gusto bakery yung product? Actually, we started with Julie's Bake Shop. We were the top awardee for 6 years. And it happened, after 6 years, they offered that full franchising because we started with partnership. So when they offered the full franchising, we had 7 branches at that time. So same as true sa ubang mga partners, naingon po sila nga mo full franchise pa isa-isa lang because it cost a lot, millions per branch, no? So that was the time na I just don't know what happened to our partner. Mura mag-naitsipwera me. It was so painful at our side because we don't have any violations. We did not do anything negative against the company. But since that was their decision, so we cannot do otherwise. So, but among nasabot nga, ang among partner nga, usa sa anak ni Tita Julie was the one interested to open in to continue the business in Iligan. Knowing that that branch was the top awardee sa whole Philippines na mga branches of Julie's for 6 years dito. So, kibali ma'am, ang kaning makakonsider na to, ang kaning Madelicious Bake Shop is homegrown diri sa Iligan City. Yes, of course. And then, when we had that franchising sa Julie's,
I'm the type of person that who do not follow recipes. So, gana modify yun na mo. So, all our products na nagamit na mas delicious, all was modified na yun. So, there was even a time the question si Vice Mayor, my husband, Vice Mayor de Rolimania, ano daw, nga mo daw king roll tagko. Tapos, ingon din si Vice, ngano dagko, what's the big question in it? Pila ba na kilo inyong ma-produce every day? Sa 5, 25, 30, ganon. Tapos sabi ni Daddy, kamoy follow na ako. Kaya nga ako, in one day, the list na yun ng 80 kilos a day. So, matuwa na siya na question, some of the franchises, mag-consult po sa iyaha. Kaya, mo lagi na, we are the type of person, we do not follow the recipe. Kasi sometimes, it's more of sugar. Lisod ikaon, sakit sa bubunlan, di ba? So, napoy uban nga, less sa sugar, mo na pong i-adjust. So, I do all that kanang timpla-timpla. So, depende na sa inyong preference. Yes, yes. Pero na-notice na ito, ma'am, kanin sa imo, kanong ma-delicious ni mo, kanin rin Madel's Gourmet karon is ga-involved dito o kaning mga bread and pastry. Pero para sa imo, ma'am, na ba kayo murag background nga, mura bitaw kanigid nga mga products imo gina-specialize? Actually, the love for bakery started when we going abroad ba every vacation mga bata mga maningil. So when we went to America or USA or to Europe, ay naku, my cravings of the breads dili naman mawala. So I always said to my husband na mag-create lagi tag high-end na bakery. Kay aron dili na mo salit sa ato ang lugar kay kuan ang mga tao dito di na mo palit og mahal inko wa sila ma-orient. Inko then we will orient them. Nga mao ni ang bread, the price is high, it's because the quality also of the product is high man po. Knowing that there is sa ato ang Madel's Gourmet, it's an authentic European bread. So our ingredients also are authentic coming from Europe, ang supplier. So that's why I am so confident enough to advertise my friends, even in the whole of Iligan about the product because confident ko of the quality and the delicious products that I am selling. So pero sa imo, ma'am, na by difference ang pastry or bread nga gikan sa Europe or made by Europe kaysa diri sa Philippines? Yes, there's a big difference because you know naman kung if you say Filipino foods, of course the price is not low. And knowing the price is low, so I have to test here. The price is low. Knowing the price is low, of course the product is low, the quality is also low. So, mo man ay accepted sa Philippines and then we are more of sweet. And then my husband is diabetic. So, I look for something na kanang less in sugar. That's why gina-modify na ko. Kaya gusto sa dako nga, my husband can also eat the bread that we are selling. So, here comes, just like here in Madel's Gourmet, we created a product na good for diabetic person. So, no sugar, less salt pa yun. So, that's why, actually, this was a long dream of mine to have this kind of business. Kay, anong cravings ba nato sa mga European? We cannot undo that because practically, malami magyud ilang pagkaon compared sa ato, So, gusto sad nako nga, kanang ma-share nako diri sa Iligan, and I'm planning not just in Iligan, just like Madelicious Bake Shop, we also branched out. Actually, before the pandemic, we had already 100 branches of it. But of course, pandemic affected man din ang business. So we have, I think, 60 branches as of now. So the plan, basically, ma'am, you're saying nga kung sino mo natilawan sa Europe is gusto din mo i-share sa mga Iligano na to mga. That's me. So that's a very good thing, ma'am. Okay, di mo ginato na malikayan nga. Nay ubang mga kana medyo may edad na pod nga, more bitaw di na sila mukaon og pan kita sila sugar or diabetic sila, which is as a Filipino magod na ubang mostly sa Filipino is nagkaon yung pan sa pamahaw. So at least tagaan na sila option nga pwede pa sila mukaon og pan. Yes, no? yes. Pero katong sa imong college days or younger days pa nimo, na-imagine ba nimo nga
magtukod kag imong kaugalingong business or bata pa lang gid exposed na kag mga businesses sa inyong family? Actually, I started my business when I was in grade 3. Ah, okay. Yes. The love for business was already in my murang instinct in me na ba. I remember before grade 3, mahirap ang buhay noon. Oo. So, grade 3, I used to kanabitang ask for a salmon of peanuts. 1 peso ang price pa noon, kanang 1 salmon. And then I will make kanabitang, how do you call this? Like, for example, this is the kanang paper. I will do it this way, very talinis, good in ana, pataas, and then I will put all the peanuts there, ready for my market. So, that 1 salmon can produce 30 packs of it. So, pila pa man ang 1 peso. Pag baligyan ako as a total, it will come out into 3 pesos. So, nana ko ginaan siya 2 pesos. Then, I was wise enough because every time I go to University of Bohol, because we were from Bohol, University of Bohol, every time I go inside the campus, mag-ano na ang mga estudyante, uy, si Madel, sayaw, day, sayaw. Kanta, day, kanta, ano ba? Ngayon ko, hasta mga teachers, all of them, alirungan, dyan ko, anak nila. So, ka-entertainer lagi kita. Muna niyan ko, okay, I will dance, I will sing, but you have to buy my product first before I do. So, before I sing, before I present, all my products are already sold out. So, that was me before, and it was carried up to, nagdako ko nga, mamaligya ko sa akong mga classmates. Kanang sarbol sa una, 12 ka buo. Baligyan ako na, tag 5 man ang isa, mabaligyan ako na, mabot siya og 6 pesos. So, may baon ako 1 peso, di ba? So, inana ko ka, very resourceful in when it talks about business. So I started that way until I reached, even in my high school days, di ba naman na isulat yun sa atong harponer o ato ang manual na what is your ambition. Mine was to be a great businesswoman someday. So, ang kanyang pag-abot since the high school naman namurag mo og na imong goal. Pag-abot mo sa college, ma'am, imo ba lang gi-pursue nga goal? Yes, of course, because kumbaga, naandyan na sa'yo eh. O naandyan na sa'yo. In fact, before my husband, we were engaged for 10 years. We were uyab for 10 years. The moment when he asked me to get married, kintahay na, kanang persistent na yun siya. He always asked me yearly. So, that time nga, decided na yun siya nga, di na yun siya masugot na mo balibad ko. Ako siyang giinan na. Dong, dili na yun ko malipay manarbaho. I want to build or to create my own business. Gusto ko ako ang amo. So, it happened. Sige, ma'am, kung kaila sa akin ng friend, ako nag-franchise sa Chubis, mag-franchise na siya. So, that's how we started the business. So, first day sa amo ang marriage, nanagyod ang business. Oo. Pero ang kayo mong course, ma'am, is related po sa business, ma'am? Actually, since I am kanabitang athletic type, I'm a gymnast. I'm a gymnast. I'm always on the stage whenever there is an activity in the school. Mura kong artistang walang pelikula. I love entertainment actually, no? So, mo nang kanang una-una sa business ako, di na ginawala. Ako na ginangingon nga, someday I can have my own, na maingon na to nga, my own. So, it just so happened the most is my own name pa rin. So, deserve bang po mo na, ma'am? Kaya mo magunang gihaguan po. Yes, exactly. Oo. Pero para sa imo, ma'am, as sa imong kagalingon, nabay laing mura o gatulod sa imo nga i-pursue na nga business, nindot na siya nga business? Actually, ako man yun. As I have said, it's already in me. Good thing is God provided me a man who do support me. And then, ako much of the kanabitang explorer kay ko og mga product, explorer kay ko anything. And then, sabi nga ni Daddy, ikaw, sige lang kag pangita og negosyo, sige kag pangita og business, no? Tapos, imo lang biyaan kay kanang kami mong pasundon. Ikaw, Dong, about the control, that's yours. Mine is the, unsay ang ngayon at po natong i-apply. Actually, we don't have
we don't own a bakery business alone. We also have hotel, of course. Ako po nag-decide nga, ingon siya nga, naman gud ta may paliton nga brand ang area nga gamay ra. Then the time nga niadto nami sa bangko, ningon ng bangko nga ibaligya daw ang katong day in nga hotel. Di niyon kung daddy forget the other one, go to day in. Sabi ni daddy, kaya na to, Iko kaya. Because I work also. Actually, I am so proud to tell you that I work in Japan. I work in Japan as of course, an entertainer, no? In a big hotel. I had one island hotel nga gitrabahoan before sa Urashima Hotel. So, dito ko nakakuha. I did not just go there to work as a dancer, or an entertainer, but I also observed the system, the food, everything, because I was thinking na somehow, someday, I might have one of this. And God was really good to me. I forgot all those dreams, but God did not. So, here comes this day in. So, ang yung daddy nga, kaya ni mo na, kaya na to, nami ko kaya. So, di kuha na mo. Actually, nakuha na mo, utang gyapon, of course, no, matay cash dayon, no? Pero naningkamot, and then God saw that I deserve it. Murag sa iya pa, masaligan gyud ka. In fact, this Madel's Gourmet, I don't have any architect ask. I made everything, my plan, my design. Kulang pa to, hindi pa tapos. That's why I told you I was supposed to go to Gaisano because I want to buy flowers para sa interior, no? But anyway, I'm here and thank you for this invitation. So kung may kang business, ma'am, is it really more required din naman ba nga risk taker ka nga tao? Or yeah, in business talagang sabihin mo it's a gamble. A gamble because you will encounter different attitudes. The product, wala kay problema sa product, no? O wala kay problema sa setup. Ang problema is ang tao. Kay, I remember one time, daddy told me, my husband, ningon siya, kung napalay baligya nga robot na i-tune in ra nimo o i-program ra nimo, bahalag 50,000 I will buy, kay labad kay sa ulo ang tao. Different attitudes ba yan? Then most likely, ang mga badlungon, katong kusog mag-labor or magreklamo, kato pang mga badlungon. Pero ang mga tarong, mga mamaayo pa, una sila nagpabilin. Actually, there was a time nga na-issue ganito nga gi-maltreat daw namo nga among mga empleyado. And here comes ang akong mga empleyado may murag nag-wild nga ningon siya, kaabot ka kung 30 years ninyo ma'am kung salbahis pa mo. Murag inana ba? Tapos kubag kung isa ako 25, ako 18, ako anak na sila ba? Kung salbahis pa mo, wanon ta mi. Murag inana ba? So, nagi mga dili gyud mo mawala nga problema gyud ang tao. Na mukalit lag absent, mukalit lag hawa, mukalit nga dili makontrol, ma'am ba? Unya ang lisod ra ba kay ug sila mo decide og hawa dayon akan wala kay mahimo. Pero kung kita gusto mo papahawa, we need to do kanang na due process, di ba? Oo. You have to follow or else kuan ka, sampahan ka naman, di ba? So that's the irony in it. Nung katong pagtukod mo sa Madelicious nga bake shop, ma'am, kanang unsay feeling nimo, ma'am, nga imuha na yung own business na imuha ngalan? I tell you, when we had that business, nangutang manggid po may kay bisag sabihin mo we were engaged with daddy for 10 years, nagtigom kintahay mi duha. But still nangutang baya gyud mi sa mother-in-law nako no nga kana ang kulang ba. And then daddy was kinakabahan daw siya. Ako I'm the type of person nga when I ask God, ingon man siya sa James nga chapter 1 verse 5 man siguro lang yan siya nga, if you ask, never doubt. Never doubt. Definitely, we have, dili kita dapat mag-doubt because we're asking the ultimate and the most powerful and the God of all. So, I used to think about it na, Lord, ikaw na bahala. Basta first business na mo, please bless. Anak ko. Pero si daddy, kabakaban na daw kuno siya. Ako wala, yun. And then when we had that first branch sa Julie's naman to, my God, I tell you, very surprising. The guest, ang mga customers ni abot na Diyos katunga sa kalsadas kabag-on. Ana. So, ang ako po that time, tabang po, kami hands-on man gud me all the time ni Vice sa una.
Even until now, gani hands-on man gid mi sa business. Dito, grabe ang ako ang, of course, ang akong gratitude. So grateful gyud ko sa Ginoo nga He never leave us, He never left us. Kaya nga no, grabe nga blessing to. Nabawi good na mo ang among ROI adto in less than 6 months. Yeah. And to think at that time 1992 millions na may ang investment. So, ingon like ko nga good Lord, grabe gyud ka. So, every time I do open a business, I always have in mind na we're just stewards. We don't own anything. We are just blessed because siyempre tipakan man ka sa grasya, di ba? Oo. So mo nang mingon jud ko nga there's no reason to leave God. There's no reason to trust. Dili mo trust sa Ginoo kay balog gyud ko nga He's always there for us. Especially nga among intention is not for any negative purposes but for good. In fact, there was a priest asking me, Madam, when are you going to stop? Ngayon ko niya nga, stop, Father? I don't think I will stop. Siya, what? You don't have enough time for yourself, for your family, for your religious life. Wala mo siyang religious ko. Wala na kayo time sa imong socialization. Ako din ginan si Pads. It was Father Fruto actually. Ningon ko niya nga, Pads, anak ko, I don't think I will stop, especially now that I know that we have lots of dependents. Actually, sa tinuod lang, we have a lot of workers na nangapo na gani sila dili sa amuan, no? Nya, ug naa sila yung mga problema, makadagan gid sila sa amuan. So inana mi ka once supporting sa among mga tao because we can feel that because we came there. Actually, bitaw ko i-talk sa STI, gikwa ko nila og guest. Ang inspiration sa mga entrepreneurial daw na mga estudyante ba. So, ningon ang akong gi-title is From Rags to Riches or From No One to Someone. Mo ta akong gi-title ato. Okay, because we started na wala naman talaga kami ni Daddy. That was the very reason why I went to Japan because I want to mura bag hatag balos sa akong ginikanan nga ilang matuto gipadako nga na ba. So ako gis lang gitukuran og balay before ko na nihawa kintahay. Pasalamat. Okay. Pero ang kani imo ma'am, katong pagtukod nimo sa Madelicious Bake Shop ma'am, no? Since mo gyud na imong dream, do you na-visualize ba nimo ma'am, murag mahimo siyang product sa Iligan City like kung mo kang Iligan City, mo kang Madelicious, mo kang product na siya sa Iligan, na ba yung nga nga goal? Actually, during that time, naanag yun to sa ako ang mind na gusto ko, somehow, someday, Iligan will be proud of us. Gusto na ko nga maka-create of something in Iligan nga, ngayon ka nga, a product of Iligan. Even if I'm a Bacolana, yan naman ko diriga reside, mas taas pa akong years din. So, nag-create gani ko adto o kanang ensaymada sa unas nang ipapatent gid nako. It's an ensaymada with an ube and a durian custard in it. And then nakaputo siya o instead of paper cups, it's unas sa saging kamalaya. Unas. So, ang blend sa butter, cheese, and everything, kung imo nang isulod sa chiller, and then you want it to be eaten, imo lang siyang i-microwave. The softness and the aroma na nag-blend, lami kaayo. Lami kaayo. So, na-combine na ko to tanan. Murag, I'm the type of person that tuod na mahilig sa experiments. Even up to now, I have 90 plus sauces made for my restaurants. Okay, control man gud na to. That's why I remember a friend of mine when I handled Madelicious ihaw-ihaw. Yun siya, Madel, akong i-pirate imo hang cook. Ako di siyang gingnan. Kung mag-pirate ka, di naman ka magsaba. Pero I'd like to tell you, if you want to pirate my staff or my cook, sorry to tell you, he doesn't know my timpla. So bakit? Because I have my control. So, ikaw ba, very wise ka talaga. Ikaw, before I started the business on the restaurant, nag-create na ko daan anong mga sauces. Kaya mo na akong control. So, ingon ana ang akong gihimo.
And then we also opened a kanabitang meat shop para na I need sa restaurants or sa catering Dito na dito na tanan. So all our business are kanabitang related More to each connected other, sila. connected with each other nga. Kung kini magkinahalan dire na ko'y source, murag inana na ba. Ang kulang na lang lagi na ako hardware. Oh. Pero that's a very good thing, ma'am. Okay, at least kana maguna kay supplier, kaila imuhang supplier, kaila ka sa supplier, makontrol pud nimo ang price, no? The reason why I opened that meat shop was, I remember before nga natingala ko, nga namang 5 kilos every day ang shrimps. Kung sa makakusog sa ato ang kanang kamaron rebusado or sa atong seafood festival nga na mga naagay shrimps. So akong gitrace, ito, kamay raman ang order kumpara sa everyday today nga kwan. So dito na ko na found out nga, ang need radio there is 2 kilos or 1 kilo a day. Ang naitabo, i-declare nga 5 kilos. So, ang naara dito 2 kilos, so that was murag 350 ba to per kilo. So, 700 na supposedly. Niyang iyang gi-price is good for 5 kilos man. So, ang remaining, mo iyang ginapulsa. So, that was the reason I opened the meat shop. Kaya inig-trace na ko sa meat shop, pila ba'y gi-purchase ani nga branch, ano ba? So, makakuha na din ko, ay nga nung labaw man imong listahan nga, kuha naman din imong So, very hands-on gid ka, ma'am, no, in sa computation. Kay kung sa business man isang bulan sa pinakakapoy, kana i-trace nimo tanang expenses, pero need na siya, no, kay para gid ma-control nimo og ayo. Pero believe ko, I'm just so lucky enough. I have an accountant husband. Mo di ayo. To the list, 5 centavo, mitikuloso mangita. Where is this? Dili makompleto ang piso kung walay 5. Mga anak ba? So, I'm so glad to have that kind of partner in my life. And now, nadugangan pa yun because I have a daughter who just passed the CPA board exam. So, duha na sila akong accountant. So, nadungan imong staff, ma'am. Nadugangan akong confidence. Pero ang kani siya, ma'am, no? Ang kaning sa imong pagka-busy nga businesswoman, ma'am, diyon sa pagpakita sa imong family nga supportive sila sa imuha. Because they saw that I was successful, and they saw that I was honest enough in my relation to business. Kay I don't like to hear people nga nindato tungod of something nga walay klaro. At least ning asenso ka because you work for it. And it's a good blessing. You deserve it. And it's not so shameful to ask God or to talk God or to pray God nga, God, thank you for this blessing. Kay kung if you have that kanang something nga out of dili maayo nga source, makaingon di kas Ginoo, thank you sa blessing. Dali ra pud na siya kuhaon. Oh, yes. That's why kung gaano kataas ang imong nabuhat, ang paghagba nimo anak sakit kay na. So para sa ako, I'm so proud nga from kung buhi pa lang si Dr. Dipico, kanang tagian ni Dipico and Sons. Kung buhi pa to siya, usag yun siya mo congratulate na ko because they saw us from the start until we reached this high. So before he died, I was lucky enough to visit him. And ako siyang giingat. Pagkakita ni Dr. Dipico sa ako, ingon siya, Madel, happy gina kay siya na ako. Kaya nga no, dali na ako siya pakatawon. Ang put nga nung dali ko siya makatawa sa akong mga joke. Ginana ba? Kabian kayo lagi ko sa iya habang parang iyang feeling, akong feeling, iya kong anak ko ba? So, ngayon siya, I remember the days when you started from here and now you are I'm so happy for you. So, gingon ni Doc sa ako, and I'm so happy po nga nakavisit ko before he died. Kay weeks after adto namatay man po siya. I saw him do kanang in a isolated room, glass room nga naka oxygen, naka dextrose, and then na siya sa computer nga na ba. Dito ko nisulod sa iya. Ko, hi Doc, anak ko. Ngayon din siya na ako nga, uy Del, ano mo to, nag-storya na siya sa among kinabuhi ni Dodong when we started who we are before. Ano ba? So blessful lang yun. Ngayon lang yun ko sa Ginoo. So grateful I am to God nga He give us all these things that I never thought to come. So ngayon ko, salamat yun God. Actually, every now and then, kung asa ko mahunong, makuan, musuluday na ko ang Ginoo, may ganda ko niya, Lord, niya na sa atong kuan, Lord.
Lord, bahala na ka, Lord. Bahala Siya na- yung support. Oh, Mm. very good. Pero ang kaning Madel's Gourmet, ma'am, nganong gipangalan man nato ni siya o Madel's Gourmet, ma'am? It was my dream because talking about gourmet, it has everything in it for me. Andyan na yung restaurant, andyan na yung bakery, andyan na yung coffee shop. So mo na ni siya na all-in-one combination. In fact, we also accept catering for all occasions. We all have the second floor. And this one, murag na plano ni Daddy diya sa kilid nga murag ka ng convenience store. So, sayo no na po na mo pagkuha kung sa imong mga needs para diri sa restaurant. And then at the back, we still have mga 1,000 plus, siguro na, 1,555 something or more pa, nga pwede na ko butangan og dako kaayo nga function area. So balik imo is one-stop shop na lang. Oh, murag kumbaga one-stop siya. shop yun na siya. Just like in our hotel, mayon jud ko nga, it's a one-stop shop. Kay ug na may guests, we already have the room for your guests. Namingon mo og gowns, we also have gowns nga makuan sa ila. Photoshop and everything. Na ano, mo na ko. Wala na mo lain pangitaon pa. We have it all. So it's a one-stop shop. And maka-discount yun mo, makaparato pag yun mo. Kay kami naman tanan ang need. Dalatanan, anak. So, mo nangin ko, do not forget Plaza, plug ha? Okay lang, sige ma'am. Plaza Alemania Hotel and Catering Services accepts catering for all occasions, and of course, Beat Maawan Resort. It's not just a resort, but we also cater weddings, birthdays, everything, debuts, seminars, or whatever mga kanabitang team building. We also have that inflatable water park sa dagat mismo, inana ba. So, naning in town may mga unsay services nga among mahatag sa mga tao para to satisfy them. Okay? Mahilig biya pud taglaag-laag. So aside aside sa ganahan nimo, imo yung i-share sa mga tao Exactly. ang imong mga wants food ba. So that's a Exactly. very good thing nga pagka that's a very good idea gid nga kabalo ka kung unsa gyud imong gusto. Yes. And then, I already had the plan nga, daghan man gyud maingon sa akwa, even long before, I was already asked to run for government. Before Daddy got interested. And then I was supposed to say my yes when my daughter was all elementary year that time. My eldest daughter told us na I was about to say my yes nga, and then here she comes, Mayor, I'm sorry but I don't want mom to run. Na-shock mi lahat, no? Kaya at the age of kanang bata pa pa yun, ba? oo. Grade 3. Grade 3 pa yun. English pag mayor. Ayun, nagkuha. Na-shock me, naulaw me, ingon din si Mayor, why, Jess, are you not happy for your mom that she's popular now and the more she will be dyan? No, she doesn't have enough time in when she's in business, how much more in politics? So, karon, it happened nga Daddy is already there. I am still at his back to support, no? So, niyong kong if only I have a lot of money, I could have made another na put attraction for Iligan. And this one, I consider this as a contribution to our city because so far in Iligan City, murag dili sa pagmamayabang, murag siguro first ni siya nga murag high-end bakery. Na may mga nagbaligya o mga bakery products, na sila nimong mga wheat bread. Nigpalit na ko, nigtilaw na ko, makaingon ko man jud ko nga, di man iparehas kulang. di man iparehas sa kuan, ana. So, actually, ang nakakatawa nito, kanuna, we are always scolded by Vice Mayor Dodong Alemania because every time I go to Cagayan de Oro, I used to buy in bread talk. Eh, di ba ang bread talk, nindot man sa diyang pagka-Europe, siya kanang European ba? So, I used to buy there. When coming back home,
si daddy masuko gyud nako. Ngano magpalit-palit dito nga we have a bakery. Di man gyud ko ganag argument, di lang ko motingog pero makalagot sakit dughan ala ba. And then ang my partners, ang akong mga part ng akong mga anak. Every time I go to Cagayan de Oro, Mommy, are you going to Cagayan de Oro? Mommy, do not forget to buy bread to. So, kahit anong tago namin, naku, ambot kataas ba sa radar ni Vice? Oy, may balaan man, may kasamaan na sa niya, ano ba? Ano man gina? And then, until, niabot yun sa point nga, I told him, natay bread talk. Yun ang ano ko. So, hindi na siya nakasagot. So, yun siya, sige, mag-franchise ka ng bread talk. Kung adik ko, I'll just wait for the right time. I'm sure God is giving me a time for it. And then, di lang nagtagal, siguro more less than a month man siguro. He called me up and then said, come to my office in the City Hall because I have surprise for you. Kung sa ka-surprise, niyadto ko. And it happened na I saw the chef. Chef Sito. Oo. So, kamo na mag-usap siya. Kani siya, grabe ni siya, bread talk. Gusto gini siya, European bread. European nga mga cakes, whatever. Ingon din si Brad Sito, o si Chef Sito nga, okay ma'am, unsa may imong need. So, I told him everything that I want. So, si Chef Sito po, ningon siya, okay ma'am, all those things that you want, I also want you to buy all the equipments new para ang atong product quality good. And then sanitary good siya. Ako naman, syempre of course, kampante ko and I love also it. So yun ko, sige, you look for what are the needed equipments to buy. So yun siya, i-customize na to ma'am. It's technology from Italy but it is manufactured in China. Kaya ang labor barato man. So dito mi nag-order and now comes the Byronon. Medyo mahal-mahal Nagulat ko ni Daddy kay pagtanaw niya sa chat na mo, siya, Mami, unsa man eh, kada ko ba sa presyo milyon naman nga pila raman na imong equipments nga naman tatay mga unsa pa na yung mga storya. So, naku, very irritating. I just passed by him and said, everything was ordered. So, ibig sabihin, all you need to do is to prepare the bayad. Bayad na tayo. So, nakuha ko yun ang gusto ko. So, niabot ang times and then, grabe ang ako ang prayer nga pasalamat sa Ginoo because I never thought nga moabot siya nga ligon pa akong tuhod. Kaya ko pa mag-entertain sa mga guests nila. Involved pag yapon. Oh, yes. Di na lang observe. Yes. One more thing. It's just beside my house so I can come anytime. Dali ra kayo. So, wanang inko, so happy I am nga niabot yun nga gift sa Ginoo. Pero ang kaning kuan ma'am, kaning sa challenges ma'am, kaning pagtukod nimo sa Madelicious or kaning sa Madel's Gourmet, dapat yung mga challenges nga na-encounter through gikan since pag tukod nimo hangtod sa present. Ang akong challenges is ang akong critic ang akong husband. And then nagproblema sad ko because I had the carpenters nga. This was supposed to be open last September. According to the contractor nga akong gainan, nga dali raman kaya ra namon ni ma'am. And then, here comes from September last year up to May ba mi nakaable? May man siguro. So, kuan kanang it took almost a year ba po. So, motong ingon ko nga, yun sila nga, ma'am, naparabay kulang sa installation sa kuwan ko. Wala ko'y pakialam sa kulang. Kung pwede na mo open na yun ta. Kung no more extension. Kay, murag ikapoy na ko nagpaminaw. Murag ito akong mga problema that time. But about these mga things, ako may namalit, na-shock lagi si daddy nga, ay, ano mag-chandelier pa mga kadihain ko. Pagbuot day ka, nga ma'am niya akong art. Pagsulod niya sa among CR, naka-chandelier naman CR. Ayun siya, nga lang sa CR, nag-chandelier ka, di ba? Ayun ko nga, magbuot na, ganahan mo kung gwapa siya. Ayun siya nga, sus, KKK kag yun. Kung sa'y KKK dadya, ka-arty. Pero that's a good thing mo po siya gyapon kaya makadugang mo po siya sa ambience. Yes, exactly. Alam mo, what is flattering, every time guest comes in, malingaw ko nila nga, sige, take a pose, picture, Instagrammable, as you say, no? As others told me. Nga, gwapo kayong setting, hindi sa kuno na ko nga idea, just came
in lang ba nga ni akong gusto nga mahitabo. Even ba kani mga sofa, ako pa'y ga-drawing, ani nga gusto ko ingani, ga-drawing pa ko. Rough lang gud kintahay. Nakakuha ko po na ako ang nagamaan na kinahanglan ay glitz. Kay it's not, without the glitz, it's not model. Okay, people know me nga, the glittery woman. Mga midlak-midlak yun ang ako, no. Ang katong sa imo na mention, ma'am, gusto ka nga Instagrammable imuhang cafe or imong kaning gourmet nimo. It's a very good thing kaya usually mo ang mga business owners karon is more gina ilang gi-aim. Pero pag abot sa food is medyo sakto-sakto lang. Ang kaning sa atong Model's Gourmet as we have tried sa akong sister gahapon is na siya sa buot. Pwede siya pag Instagram. At the same time po, sulit na siya sa food. Naboy kang mahal man siya pero pag imong tilawan, worth it agad po sa price. Naman ko uban nga mubawi sa ambience pero sa food is dili na nila ginamind. So at least ang duha is gi-aim gid nimo nga makuha gid ninyo. No? Actually, kaning ako mga recipes, this was long before na tinanugan. Okay. Ningon man ko nga I have to make a recipe nga kana yung sulit pud siya sa ako ang business nga iabli. So, high ang price tuod pero my God, di man pud tihik sa ingredients. In fact, I made this shakshuka since we are namang kita duol sa atong nga igsoong mga Muslim. This is famous in the Middle East or particularly in Israel. Shakshuka na sauce. It's a type of dish nga beef man ako kay no pork man gyud ko dire. It's a type of beef nga with an egg floating and then the spices, it's a bit spicy. Halang siya no. Ako di ako mahilig sa halang, pero kailangan ko maghalang kay tungod sa ilaha. Sa imong mga customers nimo. Tapos ang ilag yung feedback because I had earlier from the start sa among opening, nanay nag-cater na ko sa taas and then ang kaduhan ako dinhi gisla 20 la ka tawo and it happened nga nag-additional pag gisla 10. I serve all the rice meals. Rice meals na akong gikon kay sa ayon na lang i-buffet so plate in. So tanan na mga menu nato may akong gi-serve. Including the double, wala ako naka-double overload nila nga kaning Mediterranean nato nga pizza. Ang atong pizza, I tell you, our pizza is different because I don't use the pizza sauce. I made that sauce. It's a Mediterranean sauce na gi-process gid nato, gi-cook gid na because I don't usually love to put preservative. So everything is fresh. So, malang i-fresh from the garden. Mutlo na ko sa akong garden, mga herbs, mga isagol, ana. So, in fact, karon na po na hinay-hinay kong tadok sa akong basil. Wala siya mo sa likod. Mga basil. Tapos son, ako naibutang ubang mga herbs din So, gagama ko aning Mediterranean. May akong gisagol sa pizza. Alam mo, kada butang sa pizza, mura o gikaog piranha. Ang basic. Kuha nila kay so different lagi yung taste namin lagi kay and there was a feedback pa gani nga niingon gyud nga it's so delicious and beyond. So murag ko wow, that's nice to hear ba nga imong hard work made out of love man gyud pud ang akong mga product no. Magama ko sa sauce. Ang akong yung pambato is the sauce man gyud. Bahala na sila kung saan nila din ha. They can follow the procedure, they can follow, but they cannot follow the taste. Okay? Iba mo yun ako ang quantity. Now, I serve this overload. Overload is from the pizza, the same pizza, tapos i-slash na mo na siya into two. Dito na po na mo i-overload ang ubang mga ingredients, especially the mozzarella and the Parmesan cheese. And I made this kind of cheese cream sauce na mo'y akong gigamit sa usa sa ako ang pasta. Actually, I made the pasta upat gyud. Dili pwede nga dili silang tanan nga upat na kong anak matagaan og name. Because the usual case is, what about us? Kasi may favoritism. Kasi may favoritism. Di man siya ko anang gusto na makadungan ng favoritism. So, I have this pasta con Jessica. So, it's a Mediterranean sauce. And then another is Aria farfalle. Aria farfalle, I named it farfalle because it's a pasta made out of with cheese cream sauce and the pasta is ribbon.
Oo. Okay, that child of mine, when she was still a little girl, she's fond of ribbons in Oo. So mo yung trademark. Oh, walang akong gibutangan of ribbon. So, Arya Farfalle. Then, here comes my third daughter. Spiral kay nagbuhok mo. Akong tawag niya, Santo Niña, gani. Now, she has a long hair. Spiral yun na siya. So, ang ako pong gigama, Fusili con Angela. O, con Angela kay Angel man yung name. Fusili because it's a spiral pasta ang akong gigamit. Fusili con Angela. And it's, ang iyang base is, murag ka ng modified bolognese sauce. Oo, wala siya. Marang gingon nilang bolognese. Bolognese sauce. Bolognese sauce, oo. So, gimodify po na nako og kuan lasa. She is so proud kani akong daughter. Oh, mommy, very delicious. Nawala rin siya. And this youngest son of mine, the only son of mine, si Joshua, mahilig mag-seafood. So, akong gibutang po, Joshua's Marinero Pesto. Josh Marinero Pesto. Pesto naman ang sa kanya. Ha? So, green, red, orange, and white ang color sa mga kanang atong pasta. So, ang iya pong kuan is shell pasta. Marinero man. Sa seafood po lang. Actually, we will be having soon kaning mag-buffet mi diri, eat all you can. Pasta, pizza, and salad. A bread, pasta, pizza, and salad. May among ibutang din kay aron ma-introduce sad namo ang mga product, mapatilawan nila. So, in a bite size, ano ba? So, eat all you can. And then we will also be, do not forget to hold your ticket or meal tickets kay we have also a raffle on it. Nami mga raffle prizes po ana nga mahatag sa atong mga guests. I'm sure they will also love it na mga prizes. So, mo po na among konsuelo nga ibalik na mo sa mga tao kay diyan na may nag-ingon gud sa amo nga sana na amoy mga free taste. So yun ko nga diri na lang ta paingon sa eat all you can. Affordable raman unya, I'm sure kanang inyong ibayad Worth it. worth gina siya nga ug makakaon mo siguro lapas-lapas sa libo ang makaon ninyo. Pero ini gibayran half of it lang or inana ba. So hopefully this July maybe July makakuan mi ana kay mag pre-selling sa mi kay aron sigurado mi sa production sa among pagkaon. If ever you are invited, you can come. Sure, wala problema ka. So, you can just contact Chef Sito kay connected man siguro po mo. Dito lang ka magpangutana sa iya or I will tell Chef Sito to invite you. Thank you. Pero kani siya kato na mention yung mga pizza, mga pasta is available siya diri sa. Yes, exactly. And all our products diri sa Madao's Gourmet is halal certified good. Of course, kay nga noon actually, kani ato ang mga brother and sister Muslims, kampante nagislabag. Pag mo yung kani kag madel or madelicious, confident silang halal ni and no pork yun na. It happened one time when I opened this Madel's Grill sa Gaisano. Nakita man ako Muslim ni sulod sa Mang Inasal. Mang Inasal, labi siya pork barbecue. So yun ko, pwede na dahil siguro kung magbutang og pork, ana. Ba, nung makita ng Muslim, nagdiyaw-yaw lahat. Ay, bakit meron ganito, ganyan, dapat wala. Ala, pasudla sila. Ay mga guests, lili raman. Oo. So, kadang ina si Madel nga ipakuha na ang pork sa mukha kung gikuha. Kay, wala basta Madel or Madelicious, dili good mag-pork. Halal gyud ingo sige dili na gyud. So when I open also here, my son told me na mami ayaw na lang gyud mag-pork. Actually I have a lot of delicious recipes of pork kay lami mo bigay ikaw og pork. Nagkaroon ni noon hinay ko kung ganan mo ka og pork. May rapod. Okay. Likay-likay sa kuan. Likay sa cholesterol. Pero para sa imong ma'am no, based sa inyong katong pag-start ninyo, para sa inyong best seller ug sa imong personal favorite na product. Kung may yung kag-bestseller, murag tanan man siguro gyud ganahan ang tao. Kay namang gimonhi dinhi nga, uy kini wa pa ko katilaw. Kini wa pa ko katilaw. Kini wa pa ko katilaw. Yeah, there was a time si Kagawad Kate, Kate man siguro to Kate sa Saray. Ingon ko niya nga, nami bag-o nga kuan, garlic herb kanang bar. Kanilami daw ni wa pa ko katilaw adto. Cheese garlic herb bar. Wapa ko katilaw adto atong tungura pag
paghatag na ko sa iya ha. So karon while waiting sa iyang payment, yan gikuha ang katong bar kay mukaon siya. Pagkaon siya, uy, kalami, anak yun siya ba? Uy, kalami ba, anak? Di ko ka-relate because I have not Wala pa tasted. na-try, oo. So when they finish, nangaon pa matutod sila nag-dine in, kuha po kay I want to try. Uy, lami, Jod. So nakayong kung kani nga product lami. Pero ako, I'm fan of wheat bread man po. Pero our Hokkaido, my God, I tell you, it's really delicious. Hokkaido bread, we have the nuts, we have the almond, we have the raisin, we have the chocolate. Everything sarap. Walnut, no? Lami kaayo. And then, we also have this Miracle bread. Kanang Miracle bread na to, mura na siya graciosa sa among bakery sa Madelicious. Famously known sa Philippines o graciosa, but ours is Miracle because siyempre ang iyang ingredients pa high-end naman siya, lami naman, pero ang niya lang design, mura siya graciosa. My God, when my staff told me, Ma'am, you tried this, ma'am, kay lami kaayo. Sige, nag-meeting man mi. So nagpakuha kong isa. Wala ka nindot ka lami. Niyauli man kong Bohol, I had it with me kay pasalubong. Oo, okay. Ang ako lagi mga friends dito sa Bohol, every time I go to Bohol, uy, magdala kag kuan ha, katong kanap bitong naka-foiled pack. Akan sa ubos? Oo. It's a baguette or more French bread nga gi-slice na siya. In between it is a garlic spread. My God, I tell you, it's really delicious. You try it. Sige lang kay padalhan ta. Thank you. Then, so tihikos unsa gyud lami. Sige, wala problema. Pero that's a very good thing sa imo, ma'am, no? Kay kung as in sa owner ka, imo yung i-try imong product. Of course. Ikaw mismo naka-appreciate. Oh. So, meaning, ma-recommend yun mo siya sa imong mga customers. And I thank, Chef Sito. Kaya every time I tell him nga, I want this kind of bread, and I want this ganito, I want this ganyan. And siya, wala problema, ma'am. So, ako nang tilawan. Gahapon, we had, the Selvanas, and we have different Selvanas, ube, choco, the original one, custard, tapos ano ba yun, basta nami katong red velvet, yan ka. Nami, yun, pero only lang, sa akong edad, we have to minimize the sweet. Tilaw lang ko kung sa diya. Pero the crunchiness of it, na murag na siya waffle type, no? O kanang na wafer type. Nami, good kaayo. You try it. Come to, Madel's Gourmet. Later, mag-advertise ko. Pero nice siya, ma'am. In the sense, kay usually, good, for example, imong chef is, maayo magiging kay imong chef, no? Pero, namagiging ibang mga businesses nga, kung maayo kay ilang chef, si chef na bahala na. No. Ikaw, imong yung i-try. Pero nabay time sa ma'am nga, more ito, kanang dili ka pasar sa imong standard na. Yes, there was. So, dili pull out siya, ma'am. Like for example, I'm a lover of croissant. Dahan gyud ko croissant, bisan unsay mga feeling, labi na gyud ang feeling ana og kani bitang sa ganini kaning choco, katong yung parehas sa Europe ba kung gusto ba. And then I found it in Bohol, so I bought kanang pasalubong to Chef Sito kay gusto ko nga iyan ning gamon. But the thing is, ang among croissant is lami man. The thing is, dili kay siya flaky, kay siksik kay siya nagbugat. Ko ang croissant is so light and flaky. So, dili ni siya pwede nako. Utruha gyud. Sige, utro. Pautro gyud nako. So, gasige sila ron og kuan, adjust kay ang according to chef, ang amo daw kunong kuan, ang amo daw butter nga gigamit murag dili kaayo siya maayo og quality. Ko og dili maayo yan nakapalit diha. Change the product. Kanang lami gyud. Na matong nagsige siya improvise sa croissant. Hindi pa gyud mo pasar para nako, pero nako lately nga ilang gikuan sa ko kay balaw man ko ang paggama sa croissant, it's a kanang mura na siya pile of very thin nga layer nga battery gyud kay siya. Tapos mo na nang imong i-cutting, then i-roll na nimo. So mo na mo flaky gyud siya. And I love the taste. Na murag gyud kog naong og bread, ambot na lang. So lahi, kung sa katong mga wapa katay, lahi imong good to now, di ba na may murag croissant nga style sa kanang sa Pinoy nga bread. Di ko sure say name ana. Pero lahi ra gyud ang texture ug lahi ra gyud ang croissant compared sa lahi. Walay ma-compare nga bread sa croissant, ma'am. Sakto ba, ma'am? Nga Philippine made.
Ang present karon nga ako natilaw, like for example sa Brad Talk, okay man po sila, pero I just came sa kuan, nag-uban ko ni Daddy sa ilahang Vice Mayor's League dito in Sofitel. And then in Sofitel, free man ang breakfast, apil ang mga partners intahay. So dito ko nakita na ko ang present. Ako yung gikuha din sa ang present, choco, na siya kadtong blueberry, ang feeling niya na, magkanahan po blueberry, good. So, mga fruity type mo, akong ipangkuha. Akong ipakita ni, chef, na look at this, so flaky, gusto ko inani. It doesn't need to be a big size. Gagmay will do. Much better gani ang gagmay, kay daghang kagma punit, daghang kong kagma makaon sa uban pa nga product. So, mga bite size na nga na ba kung gusto, dili nang sobra kadako kay when we started the croissant, it was so big. And ko, this is too big for me. I cannot consume this. Gusto ko gamay lang. Kay enough lang nga, usa ka kananan nimo sa kapak, usa ka kananan. Kay mayong kamukhaon ka na kay matira, putos na po nimo balik. Di ko ganahan na, gusto ko katong gawas og mga loaf type. So, gusto ko katong ang croissant, ma-consume yun ako in one pack. Or siya mahulog nga on the go na siya ng kaon. Maog yun. Manakong ka na. Especially ka na mulakaw ko. I am fan of bringing food yun in my bag. Kaya lisod kayo mag-hypoglycemia. So, nagyo ko yung mga balon na pagkaon, especially kung kauban ako si Vice or ang akong mga anak. Career gugog mga pagkaon sa bag na ko. Na, nang karon, I'm so glad na Denise a lunch break with Attorney Ken and Joff. Denise a lunch break with Attorney Ken and Joff. Mag-ready na ta, ka 11:30 na. Abogado nga ambungan nga duha. Denise a lunch break with Attorney Ken and Joff. Denise a lunch break with Attorney Ken and Joff. Denise a lunch break with Attorney Ken and Joff. Malaw, negosyo, o lifestyle, inilang sa lunch break. With Attorney Ken and Joff. Denise sa lunch break. With Attorney Ken and Joff. Denise sa lunch break. Lunch Break with Attorney Ken Tamala and Attorney Joff Namalata. Sabado, 11:30 sa buntag hangtod 12:30 sa hapon sa RPN TV5 ug DXKO Radio. Denise a lunch break with Attorney Ken and Joff. Denise a lunch break with Attorney Ken and Joff. Mag-ready na ta. Aning inyo ha. Pero sa inyo, napamoy mga set-set. Napay, May anak ba? So, inquire, salamat. Pero para sa imo, ma'am, if natin mga bagong customers, no, kung musulod sila Madels Gourmet, ang ila bang ma-expect nga pagsulod nila puros na pan ilang makita or na mo ilahi nga product nga
available po. Actually, ang gimo sa akong mga sakop karon, they give na the menu. Ma'am, basig you want to dine in, na may mga meals na i-serve, na make coffee if you want. Nga na. Muna na gimo sa among mga sakop, just to inform the guests to come. Walang nga mo ani din eh. Especially katong mga new ones, no, sila kay balo. Pero knowing daw ko no, nga ni ang set sa tables, murag nga gid siya food nga i-serve na rice meals, ano ba? So, mo nang ila pong tuganan. Tapos, ano ni, naana man pwedeng tuod sa ato ang mga guest kay news na, huy, lamir kay dito sa kwan. And then, here comes a friend of mine, si Art Distura. Ingon din siya na ko, huy, may kinaka diri. Anak ko niya, pag-abot na ko ba? And siya, talk of the town kaya. Ko, ganun, salamat. Anak ko, mahappy po ta ba? And then, I was so proud during our kanang grand opening, when the city administrator of ours said, at last, we have now the bread talk in Iligan, the Badel's Gourmet. So, daghan ang nag-want dito Yeah. I also saw this guest coming in, murag mga idara na to sila. Siguro they were in the States for long, siguro nung matanon pa sila, and then uli na lang for good na sa Philippines. Kay pagsulod yun niya, atong babae yun, kay diri man siya galingkod. Siya nga, hi, at last for so long of waiting, ni anak yun. Siya ko, ay, sila pilang delicious. Kay, siyempre, Filipino ko nga taste na atong ikuan, ang Filipino price pag yun. So, dili din siya ingog, grabe ang ingredients, inana ba? But now, here comes, nalipay ng pugo na minaw, nganingan siya nga, lami kayo. Ano siya, nag-dine in pa itong mag-asawa, matigulang na sila. So, every time maka-witness ko og mga inana sa mga guests, ko, siguro lang because far man gumi sa syudad. So, I'm planning this to open sa hotel mismo para na within the city. Branch po niya. Naman po siya restaurant dito, na po ko'y coffee maker dito. So, murag a sort of branch na siya dito. But ang color lang, dili inani kay since na maroon naman dito. Ang combination man gud sa hotel nato sa Plaza Alemania is maroon and gold. So, ipadayon lang yapon maroon and gold, the product, mo inana lang yapon. So, continue lang nato. Basta ma-identify nila nga, we already have, we also serve in the city for their convenience. Pero para sa imo, ma'am, unsay edge sa Madel's Gourmet compared sa mga pastry or bakery, diri lang sa Iligan? Ay, dako kayo, oy. Because my food is really delicious compared, di ba I told you, before we had this open, mag-crave ko og wheat bread. Mag-crave ko og kanang mga European kindahay nga mga bread. So, na may mga uban diri nga parts sa Iligan nga nagbaligya og wheat bread. So, mapalit ko. Prato-prato to. Bisan nga ni ang gardenia, di ba, nasa wheat bread. Dili gud siya kapasar sa ako. Kay nakatilaw man gud ta og lami, nga lami yung tinuod. Para sa imo mas better. So that's why niyon gyud ko, when I will open my own, it should be authentic. So niabot na gyud siya. I tell you, it's really authentic. Makita man gyud ninyo ang katong mga grains. Wa pa gyud nako makuan pod ang multi-grains kay wala pa abot among ingredients. We will also be offering multi-grains. Pero kani siya, ma'am, na magyud tayo mga clients or mga customers kamo yun nga, mahal man kay diha niya na mahal kini ang pan pero dali pwede ra namon abuhaton. How do you handle this? So far wala pa. Wala ko nadunggan. It's always saying the price is worth more than pagani ang product. Lami gyud. Ana man sila. So, high-end man gud siya. So, mas more bang understandable the price is this. It's because, pero sa tinuod lang, mas barato pa ganimi sa bread talk. And yet the taste is talagang sulit na gyud. Mo na feedback always nga ako madungog sa mga guests. Salamat pud sa Ginoo nga niabot gyud ni. Makikita pud nimo, ma'am, sa Facebook nga inyo giingon nga high-end inyong product. So expected na gid siya nga expensive siya, no? Do you that's a very good. Wala nimo gi-sugarcoat imong mga customer nga barato ra mi diri ana. Wala gyud. I never mentioned the price. But I always mention it's really authentic European Western bread, and it's really mouth-watering products. Then we also have this ma-compare sa Boss Coffee or Starbucks because we also have actually ang akong mga sa coffee lang ganin nato, I paid a lot of it. I don't care what is important. Kini mo naman gyud ni ang trend karon. So I have to go with the trend, no? So
since nga na naman ang mga presyo, so mo pud mi pero lower gyapon ang price. I always say nga baba gid gamay. So kibali inyong gihatag unsay i-expect sa client sa inyong customers, no? So that's a very good thing. Kaya dili ka wala gid mo gi-sugarcoat kung sa inyong product. Wala. Sila mismo may musulti nga, "Hala, diri na lang mi mag-meeting. Uy, naman dito ka na choose na pagkaon niya, napadyod ang meals, lami kaayo ana ba." So, murag sa akong dughan lagi mo ingon lagi ko, "Thank you Lord. Thank you for this kanang ay Kada nga feedback. Oo, ana ba? And then thank you nga nakahatag mi nga kana bang mas customer satisfaction was there." Pero ang kani ma'am, do you accept personalized nga mga cakes or pastries? Yeah. Actually, I am hiring pagani karon og kanang mga maing laki gyud sa cake decorating. Kay since we have catering, di ba? So nag-angkat mi sa uban nga mga providers. So karon gusto nako nga pwede ba og mahimo kami na lang Kamo na lang. provide. Since ang among product, actually nakatilaw mo ka sa among mga cake, dili mga ordinary lang tong mga cake. Nakatry mi last day akong gi-order is inyong katong chocolate nga cheesecake. I like it. So dili siya Dili kayo siya tamis. Dili siya tamis. Then, as the time siya, dili po siya nga murag ito, naman kuan na ubang na-try na ko nga cheesecake nga na, murag mga pagka-gelatin nga type. Imo is murag cheesecake, yun yung cheesecake. Mao gyud. Ang iyang taste is just like in Japan when I was in Japan. Magsige mo kung ingon, yun sa man ni sa hotel, oy, yun sa man pagluto lamian man ni ana. And now here, Available here's na. mine, available na gyud. The thing is, hinahinay na lagi po ang edad. Pero at least, makatilaw kung mag-crave ta, makatilaw tagamay no. Pero para sa imo, ma'am, can we expect more new products nga Yes, ma-release soon? because I am fan of exploring. So, gusto ko nga maiba. In fact, sa restaurant ganin nako gibutang dito dad's favorite charcuteries. So, kanatong charcuteries, mura na siya murag bangko sa ibabaw na pizza and then different salads, different kanang breads, different kanang menu for kanang with rice meals ana bitaw. So daghan ko gipang gama karon, wa pa na ko ni na serve. Manang gusto na ko ni siya i-serve nga with picture na or makita gyud sa guest. And I also have one soup at this time. Supposedly ang ako mangyong pambato is ang atong bulabay. Ginanggo ko atong mga bisita. I had a visitor from Manila. Ma'am, why don't you open in Manila? Your food is so kanang competitive. Ano ba? So supposedly mo tato akong iuna para diri kay mo fit in man gyud siya sa atong kuan kintahay concept, no? But I made the Shenju soup from Japan. I tell you, it's swak. I already made it at home when I have a visitor, and they always say, "Oh, yun sa ni, yun sa mani, oh, yun." Very simple cooking lang, but it's very delicious. The soup, mag-crave you kasi yung soup. So, wapa po ko yung napatila nga may mga bitaw. So, salamat sa Ginoo nga gitagaan ko ani nga talent. The skills of it. No? Pero ikaw ma'am, no, since sa imo na-mention, grade 3 pa lang kahangtod karon, you can consider a businesswoman naman yun, ma'am, no? Pero para sa imo, ma'am, unsa may important nga aspect nga hangtod karon gadagan gyapon imong mga businesses? Siguro, mayo lang yung ka sa tao. Dili lang sa imong mga staff. But also to the customers, of course, no? Kaya I remember before when I told Daddy, ingon ko niya, Dad, napuntay laing competitor, nag-abdi si Kuan. Kasi tag-iya si Kuan. As long as the attitude is not like yours, di ko mag-gol. Okay. Ano yung isulti sa Kuan? Di siya ka-compete sa imuhang ratatat sa imong baba. Kaya grabe yung mo entertain, and then dili lang pod mi plastic. We are true to ourselves mga umutagad sa tao, tagad jud mi. And then di pod mi ganahan og naibikil oy nga nay imong ikakontra nga kuan di pod mi di na the type of person we are. Gusto na mong everybody is smiling, happy. Ana mo taw? Gusto na ko nga enjoying life. Life is too short to be unhappy ba ya? No? So ako gyud i-enjoy kay blessings ni sa Ginoo. So, mao lang gyud ang ako and then sa mga staff na mo, makaingon jud ko as I have said you lately, nga mo mga staff na yung 30 years. Magyud.
30 years na sila sa amua. Mm. It's because of our attitude towards them, no, sa among mga empleyado. Mm. And then, they also know my joke. Kaya Mm. sometimes, mag-joke, mag-kunila sa, "Hi, ma'am, good morning." Ano, they go, "What's good in the morning?" Mga ako mga joke nila. Sorry. Magkamao po, manubag, ninguban, ningon po, because you are here. Bulating ka. Kamao lang po sila. Nagkailan na sila ni mo. So, as you mentioned, ma'am, no, that's a very good thing. Balag di na kamutubag sa imong mga critics. Balag mo yun sila nga, ari na may mudalag tao. But kanang having an employee nga, more than 10 years na sir sa imo, enough na siya na response. Oo. Pero, para sa imo, ma'am, do you consider yourself, imong kaugalingon nga successful na ka nga tao? Ngayon nagyugot, I thank you, Lord. Maka-feel nagyugot sa success. Kay, I just don't know, ha? Kaya ako, wa man gyud ko na change being me. Ako na change. Kay balo ko sa akong pinanggalingan, yan na bitaw. So, dali kay ko kasabot sa mga in-need, para lang po sa mga abusado. And then, here comes a friend of mine. Yan siya nga, dahil giingnan lagi ko nila, dahil nga, amigo, lagi mo anang tag-iya sa madelicious. Yan po siya, ako man ang kaila. College pa, high school na sila, ana. Siya, managad na gina siya ni mo. Siya, nga naman di ay. Iko nga, unsa na yung diferensya, si Gita Bitonio Saison ba? Unsa na yung diferensya, Jet? Siya nga, ilang kong tanaw kay, basin ko noong anak, kuno ka, kung anak ba? Kung saan ako pangana nga, sige mo kung bungis-ngis in town, ay tanan na kung matagbo, sa kailag dili. Mo mangyapon akong tinagdan, anak ba? Na, imong appearance, manggod kay, mura kag stick to, kinkahay ko, plastic to, deg. Di mo ko aware, anak. Tapos sinsa, mingon manggod sila dahil nga, anong amigo kuno ka nga, taas na kuno ka. Yan ko, ha, di lagi ko ka-feel, anak. Kaya nga, no, I never change. Kami ni Daddy, in fact, sa among mga anak, they grow up nga, among gis lang ingnon nga walay pili og amigo, ha. Everybody's our friend. Anak gid me. And then dili pwede ha nga atong mga sakop inyo lang yung ana-anaon, ana-ana. Dili sad mi anak sugod. So, ako mga anak, they grow nga mga mayog yung mga batasan. So, siguro ma'am, no, by lifestyle siguro, physically, nag-change ka. Because imo, deserve man po na nimo, but imo the way you treat people, it's still the same. The same. No? Magtagad yun gihapon. Pero, I remember before when Dodong ran sa paano to? Katong ni-run na siya for mayor. And then second time is na vice mayor na. I was the first woman. Naman po to si Mami Gina Cruz po. Active man po siya. Pero according to them, ako daw ang pinaka apil-apilon jud ko, no? It's because my husband asked me, support me. Ko, hindi man ko mo support. He's my husband. Tapos, isang ano daw, nag-apil-apil ng babae din nga man ay labot. Ko, kinsa day mag-apil-apil ang kabit. Ko nga, nganong di man po ko mo support nga. Ang ngayon, support gani mo ako na noon. So, in-anak ko kuan open sa tao. And then, malingaw po ko, kaya daghan man po kong fans. Ko, hoy, klaro ka ha, dili ako ning run, dili si Madel, si Dodong. Mana sad ko nila. Kay, tungod siguro, because di ko kibalo mo pili og amigo. Tanan, bisan bata pa, anak tagdon yun anak ko. Basta, mami, sa kupon. Gingnan bitaw ko sa usa sa mga bae sa Rugomon, kung ang head nila na, kurang ilang murag Rayna. Yung siya, ikaw ba? Kanang na ay, nag-shake hands ka anang mga laki diha nga kakibalonggikan sa CR. Kunya, waka katong mga bata nga nagkasipon-sipon, dako sa imo nga, imo pong gigakos. Nya, kami na po, di mong gi-shake hands. Hindi ka human mag-wash ka og alcohol. Ay, kunara mo na mong sakyanan din ha, tanawag na ba yung alcohol? Sa sakin ni. Nginan din ko nila, dili mo buguin anak ka maselan. Oo. So, ngano lagi, gikan biya ko diha. Gikan biya ko sa ubos, naning kamot. I always tell people nga, ayaw gud buhat og dautan. Kaya ngano, if you work hard, ask God's help all the time and do follow His words, di siguro po gabiyaan sa Ginoo. Just like what had happened to us. Nga ang blessing sa Ginoo, grabe. Ngayon nagugo, Lord, teka ka, ihatag sa ninikuan, Lord, kani nga blessing, Lord. Kaya mo, di mo na, kaya matingala ko, niabot na lang po sa ako. Love jud ay ko nimo, Lord, no? Kaya ako jud yapon imong tagaan sa blessings, mo ginana ba? So grateful gid ko mo ingon jud ko.
And then I'm so grateful nga gitagaan ko ko niya og laping husband nga God-fearing sad. So dili lisod i-relate kay parehas me. Pares mag-Venus po. Maana ba? So mao ra ginagingon ni Daddy. Me asa man ta dalhon sa Ginoo, please learn to look back. Iko sayop kag sultian kay dili na ako. Oo, lain pa doy maulaw pas Ginoo. Oy, maulaw gyud ta. Ako maulaw gyud pas Ginoo. So ang mga prayer time dili pwede mawala. Kay mingon ang Ginoo ra ba namangmuhit gyud na siya no nga kaning tao man God in times of kaharuhay makalimot og Ginoo. Makalimot. Munang I see to it nga every night nagyoy pangajik, nagyoy kauban sa akong anak. In fact, noon time nagyoy prayer, muna ko'y prayer nga kuan na siya whole Visayas mga prayer. Then napod me every month man siguro or every 2 months global na whole world yun na mag-pray mo na grabe ang kasi klaseng dialects bitaw. Pero since naka-online man, apoy translation. So, og Bisaya ka, pwede ka mag-Bisaya, pwede po ka mag-kuan, mag-in-English, na ka. Pero na mo lead. Pero ikaw, ma'am, how do you define success? Imo ang opinion lang, ma'am, or imo ang description lang? Me, success is focusing. Focusing and of course, ayaw yun maglimot sa prayer. Ang ako lang yung pasalamat sa Ginoo. Every time I see, like for example, mayon ko nga, Lord, ganahan lagi ko anak, Lord, boy, so saya nga, kanasa ka na nato makuha, no? Yan na akong prayer. Tapos mayon ko nga, kana ni bahala, Lord. Maabot sa mga ginasa. And then here comes, hala, na ako na din eh. Na ako naman yung pray long time ago. Ginana ba? Just like gourmet. I dream for this gourmet to be open, no? Madal's Gourmet. Nalimot na biya po. Yung gipangayo. Oo, nga akong pangayo. Nalimot na ko. Pero, here comes Daddy calling me na, oy, ari diri kay nakoy surprise nimo. So, ingon jud ko nga, everything is done in God's will. Sakto yun. Unang ako, focus lang yun ko nga, attend sa business, and then have the kanang good relationship with the staff, all the staff, di na ko kaila sa uban. Normal din na siya nga naman. Di ko kaila. Tungod sa kadaghan po siguro. Di na ko ko ilhan sa akong mga staff. There was a time nga nag-adto ko, gabi ganahan man ko matulog nga kanang mga gising t-shirt comfortable man. Hindi siya, Mimi, lakaw ta. Kung gabiin naman, adto ta sa mga branches mo, masuroy lang ta. So adto me. Here comes when I get in, may baker gatanaw sa ako, head to toes. Kaya shorts na ako, t-shirt kagisi. Head to toes pag yun na. Ako din siya gina nga, Doy, wala lagi kang mag-head cap. And siya, pag-upa ko, no? Nakatawa ko ngayon kung isingagan. Alayan ko nga, sige, bago pa mangkaka, basta request lang, kay aron dili ka ma-improve, makahimong bad influence sa uban. So, nga, nagnanak ko. Ano ba? So, wala na ako siya gilalis. Gawas ako. Now, here's my supervisor. I told him, who is that guy nga nagtrabaho last night, morning na morning a branch. Diyo, ay ma'am, bago na to na, ma'am, si Kuan na. He's already one of my technician now. Si Jerry na, ma'am. Iya mamugong giinani pag-treat ba. Abot lang, og sa uban, og di-football direksyon na anak ko. So wala kagadumot atong employee, ma'am? Wala kagadumot. Kaya ko nga, kanang naipalihog ko, sulti So, di karon nakatawa ko, kaya na-transfer siya sa Kabili branch. One time, nag-adto ko. Pag-adto na ko siya, binay gadagan din so nga baker, abli din so, good morning, ma'am. Ano rin siya, pagtanong ako, uy, ma'am, mali ka doon. Ay ko, mayo na lagi ka doon. Siya, ma'am, sorry, ma'am, kung kailanin mo ito. Magaling mo kunin mo kasabi. Ano ba? Pero there was a time also nga, namin sa ka-branch ba nga naglabay ko, nakita ko og sales lady nga wa mag-complete uniform na nanilhig sa gawas. Akong gipahunungan, akong giingnan nga nganong wala siya ga uniform. Bago pa ko, no? Ginuupuin ko nga, hoy, di ko ganahan niya. Going na supervisor ay football na. Bago pa na, nakaingon siya ko ato kay kung inana siya na mo, kiningon man lang akong driver nga, uy, si ma'am, nagkuhan mo,
Anak naman jud gyapon, taas man jud okay. gyapon. Amo kayo ko ipa-pull out. So Okay. knowing nga ka ng boss na kaniya, no? Oh, Na- nakibalo na- na gud siya. Pero ngadto lang gyapon iyang Treatment. reaction. Di ni maayo sa mga customer, di gani maayo sa ako. Sumo to akong ginaipa-football. Nangayo biya ko nagpasaylo pero ug ako siyang pasayloon atong tungura kasi mahimo siyang president sa uban. Oo. Sumo to nga akong ginapa-pull out. Mm. Pero ibalo sila nga unay mga di maayo nga attitude. Ipahawag. You do not belong. Kaya makadugang mo siyang stress, no? Yes, Aside sa mao na. matoxic din ang environment. This is what daddy told me. Day, naghatag mig sweldo ninyo para mugaan ang mong trabaho. Unya ikaw, gisulduhan ako. Pabantayon ta ko nimo. Imo Oo. akong gisulduhan. May imo kong sulduhan. Di okay lang. May nana ba? So, gihatag na mo ang load sa inyo, ha? So, ayaw mi ninyo taga-load. Pandi, ka na ba? Napag-yun po yung time nga, kami, pag mga saba mi sa mga tao, dalo na mo sa office, hindi maulawan. We always do that. Diya man ko sa office ni Daddy Adto, ang itawag dong sa sales lady, Juday, ganahan pa ka na mo. Ingon din po na akong sakop. Ay, sir, kanang, paingon na siya mayog, pag ganahan niya si Daddy nga, kami dahil namin ganahan niya, pamutos. Ako yung kalma lang ba pagkasulti. Kaya mo na ni, gidagaanak kag instruction nga inani, ginana, kapila na, di na pwede nga na pa'y sunod. Kaya more abusive na kayo. Abusive, and then at the same time, bad influence na. Katakod ra ba na? Oo, makatakod din siya. Maglabad ta pong ulo sa negosyo, ana. So, tagaan yun yung focus. Actually, may ko may yung focus, no? Sometimes kasi di man ko makafocus yun. Kaya nagkan kong diversions mo. Oo. Labi na ng making sa akong mga recipes. Lain na po na. Ako man ang ipangsulat daan sa ako ang libro. Ako ang cellphone, ana. So, si Daddy God ang pinaka. Mayag is Daddy. When it talks about numbers, handling, ang mga tao, ana, believe dyo ko ni Daddy. Mas mataas pa akong alta presyon kaysa kang Daddy. Grabe yun si Vice Mayor Dadong Alimanya. Kalmado yun nga tao. Nabuutan. Buutan yun. May storya sa mga tao, kalma Lang. yun. Pero kuya ko biya na umay masuko. Wow, kanang mga lumon. Ako kayo nagdingog. Kusugay mo na, matarantan ka. Pero kami lang yun, sige mig control, kaya di po may ganahan. Pero para sa imo, ma'am, no, magita yung mga stigmas between sa employer ug sa employee, na ako yung mga nailan nga mga kanito nanarabaho yun, nga moingon sila nga mas maayo man nga nanakaimo ikaw mo tag sa isa ka negosyo kay hayahay ra kay ka mo abot ra ka mga saba ra ka mag-instruct ra ka sayo nakikinabuhi da ka nagkwarta mo balik. Pero para sa imo agree ba ka ana nga idea, ma'am, or mas lisod gid ko ikaw mismo ang mag-manage o magtukod sa business? As I have said lately, di ba, katong gihanggat na ko ni Daddy o Minyo, niyong ko niya nga, dong di naraba ko ganahan mag-employo. Gusto ko ako'y amo. Because if you are the amo, you can manage your time. Pwede ka di mo adto or madili. O mo adto or dili. Ano? Pero kung empleyado ka, you are forced to go. Kaya mo may trabaho. So muna akong gingon, di ko ganahan. In fact, kanabitang na ako yung mga speaking engagement niya. Ako mag sa entrepreneurial kay mo malagi akong line of work, akong livelihood. So nayuban diya mga engineer nag-talk na mga teacher nag-talk na doktor unsa pa tong uban. Pag-abot sa ako mayong ko nila nga. I'm sorry, but this is the reality for me. Di ko ganahan sa inyong professions. Why? Suguon ka. Doktor ka, suguon ka pasyente. Maestra ka, suguon ka sa imong principal. O kanang sa kaning mga professions, suguon ka all the time. Bisag lawyer, suguon ka sa imong client. Ang negosyante way mo sugo. Ikaw ang manugo mo na siya. So marami yung ko nga pasensya lang nga para nako na Personal opinion na. mas ganahan ko nga negosyante ko because I can manage my time. Pwede ko mana o dili. Pwede ko bisag sa balay ra ko magtrabaho. Pwede ko maadto sa area anytime I want. Pwede kong fun. So I love my profession. Pero para sa imo, ma'am, unsay risk kung maghimo ka or mag-manage ang imong business? Ang risk ra gyud is ang tao. O ang mga tao nga mo-doubt nimo.
Like for example, sa ato ang Plaza Alemania Hotel and Catering Services. Mm. Every time namin mag-cater, mayon sila nga, hala, ingon sila kay mahal. Mm. Hala, ingon sila kay bati. Mm. Hala, ingon sila nga di lami ang food. Lami man lagi tanan. Mm. Iko, ug inana ilang reaction, ibig sabihin there is somebody nga Nagdaot yun. nagdaot. Mm. Oo. So whoever are they, bahala na lang Ginoo sa Oh, ila. si Lord ay bahala. Basta ako nagdaot sa mga tao. Ngayon lang ko nga, nadaw ko ani, nani sila, niya, ganahan mo dito. Pero di ko mo mention of kung sa. Based po sa akong na-experience na nakaadto ko sa akong competitor, kaya like for example, naagay magpa ninang sa ako og kasal or kanang kang dodong nga daghan kayong magpaninong unya og magdungan dili man siya makaadto tanan. So magbahin mi akong anak diri ka na ikaw dito ka mami adto ka sa kwan kay diri ko mo anak mas daddy. So sometimes maka-attend ko mga kasal makita na ko ang difference. So that's a very good, ato sa HH topic mo, that's a very good gesture ni Vice, no, nga, iyang ipa-attend isang iyang family, dili iyang staff. Kay, mura bitaw, mura makaingi ka ba nga, nag-carry gid si Vice, no, kay ang iyang staff, ang iyang family, iyang gipaadto. Grabe, I tell you, i-plug in ko na lang. He is the first vice mayor na need good ni dapat og sweldo. Gibalik niya sa Ginoo. So, in what way? Iyang gipang-ayo ang mga kapilya. Gipang-atupan. Pero sometimes, mayon man gud og vice, wala miling kuranan. Muhulbot din ta siya siyang tutawling kita ka, ana ba? Unya, vice, wala mi kanang halublak, kaya mong i-wall, ana. Kuha na siya kay ngano, ang iya manggong sweldo gipalit na daan og mga roofing. Roofing man gyud iyang priority. So nana siya mga 100 plus na mga chapels na iyang napaayo. And that includes even the mosque sa mga Muslim. So wala siya kuan. Di panigan lang religion, no. Wala siya giingon nga Catholic lang. Kay bisag dili Katoliko, basta Supported. naka-line sa request, iya ginang tagaan. Pero kani siya, ma'am, medyo na-issue man siya sa Facebook or sa mga any social media platforms nga kaning diskarte or diploma nga pangutana. Kay kung naiuban nga, bahalag di ka mo mag-college, pwede na madato na ka na. Pero para sa imo, ma'am, nabay choices sa diskarte or sa diploma or nabay edge kung Actually, it's nice to have a diploma, of course, no? Kaya matawag yun na to nga, nakahuman dyan kang eskwela. Pero daghan mga losyutan, wala man na makagraduate. Kung saan man si losyutan, business tycoon na sa whole Philippines, di ba? So, it doesn't matter if you are a graduate or not, as long as you have that diskarte to grow yourself. Di ako makaingon nga bright ka. Kaya ang taong mayo mo diskarte ni Asenso, ibig sabihin, mayo siya. Magaling siya. Kaya dili man tanan sa school, theoretical ramang gunan sa school, God, no? Na naimuingon nga, valedictorian or unsa na siya, summa cum laude, pero they are just employees. Pero katong mga middle class, mo man yung mga tag-iya. Mura ginana ba? So para na po, I don't care whether you graduate or not, as long as you know how to kanang strategize livelihood nga mo, senso ka gyud then. Padayon, go for it. So, kani siya, ma'am, second to the last na question na to. For questions and inquiries, ma'am, saan mo pag-contact ning Madel's Gourmet or other businesses ni mo, asa mo located? Actually, we have page na. Okay. Oo, tapos naapod tay kung mag-order mo na anapod mi nakasulod na mi sa Panda and then they're applying also for the Grab. Kaya mo naman i-trend karon. Ngayon lagi itong uban nga, ay mayo kay nanay inana kay layo pa manggudel ana. Sige, why problema ning kamot pud mig asa mo ko ano. So dagang strategies, social media, mga inana no. So I'm also hiring a person nga kanang maayo gyud sa marketing. Social media na marketing. So, Or as a whole yun. As a whole, mo na kung gusto nga. Kamaw gyud siya mo market, mo kung ipangita nga. Madiskarte, the type of person nga makapal ang mukha. Masuko naman ako na si Vice sana. Uy, yun na namin, ba't mong kayo napaminaw? Iko, dahadang ako pasabot sa makapal ang mukha. Ibig sabihin, di maulaw. Di maulaw. Di maulaw. So, maayo yun siya. Kung ingon man, akong ingon ba nga. Sana makakita ko, God will provide me that kind of employee nga laban pod. Okay. I remember before, I was also a worker in Japan. Sige, magka-award sa Japan kay kamaong ko mo diskarte without ganang letting my
the owner of the hotel nga makakita sa akong gibuhat nga maayo. Kung ako kay balo nga sa unang panahon, grabe na high-tech na in Japan. So na yung mga CCTV. Makita ko nila siguro, or ako mga kauban, ako magod kay, I don't care bitaw nga naa or nakisay mo kita o dili. Ang ako lang yun, I already have that attitude nga one factor day na sa good business or good employee. Kanang the sense of ownership. Sa una, musulod ko sa hotel, like for example, sa Chicago Hotel. And kuha na, na may arubaito or part-time job, pintahay, coffee shop or sa restaurant. Nigabot na ko dito, niglakaw na ko, kinakonsabot ko nito na ako kay, hoy, kaluoy sa akong hotel. Akong hotel, akong ginatanan. At sa restaurant, lihok ko tanan. We were not allowed in the coffee shop to handle the orders. Amo is to serve lang. But me, very curious all the time, gusto ko po nga masulod ko sa counter. So there was a time na grabe ka busy itong One Island Hotel nga kung gitrabahoan, Urashima Hotel. Ning sulod bito ni sneak gyud ko lusot dito sa agianan sa counter and then sumangil rin ko hugas-hugas. Hantod sa nagdawat na ko mga orders kanang mga designing sa fruits. No art man pug ko anak nakakita maka-observe man pug ko nila nga inala gaday na create pug akong idea. So one time I was called in the office. Ana din akong kauban. Ayan, kasi matigas ang ulo. Sinabing, huwag pumasok na naman. Ayan, sige ka, papauwiin ka na ng Pinas niyan. Di, siyempre, kinakabahan ko, no? And then, pagdating ko sa office, andun ang akong manager, ano din siya, Madero man ko, kaya may syllables na sila, na walay L. So, Madel. And ko, hi, Shihani, hi, Miss Aimat, hello, kanang sir, good morning, ana. Ngayon din siya na, tanaw siya na ko yung tilain akong pamilya ko. Maman siya. Tindog man siya. Umida to. So, ibig sabihin, congratulations. You have done your work well. Gitagaan pa kong premium. Appreciate mo. Na-appreciate. So, I was the first Filipina nga intimidated. Pero I learned a lot out of it, no? So, observant kayo ko kay, siguro, God made me that kind of attitude kay He was preparing me for something nga ni anak akon sa ako. So, na-adapt, na-apply. Yes, that's the right term. Na-apply na ko itong mga training. So, mo nang, every time na part-time job, sabi, kapoy la, sige mo, part-time job. Grabbing the chance, kay, Diyos ko, 1980s pa to, ang sweldo na mo per hour is 70 pesos. Whereas, nagtrabaho kong is Visayan Motor, ang akong month is 700 ang month is Visayan Motors. I was the secretary at ko. So imagine 1 month 700 ra nang ako diha 10 hours akong himuon 700 na ko. So grab all the chances to work, no? Bahala kung sa issues Pilipinas, natural man po na sila muna na kay I was once like them also nga kana mga Japan ambot lang ana. Pero pag-abot na ko dito, kuan ko lusbak ko sa kalsada. Kanong karon ba maguliyang ni anak ko ba kay kana naging tungod lagi kay nasayang ko sa panahon nga wow man di ay ang Japan. Ana ba? So thanks God nga natagaan ko sa chance nga nakatrabaho ko dito and nakapundo and then nakakuha mga ideas. Actually, kami ni Daddy fun man mi going abroad. Every time we go abroad mi, nagsige ko og observe sa mga businesses nga angayan ibutang sa iligan. So, karon kinakalingkod naman siya. Mayon din ko niya nga, Dad, ganinan ko, ganinana. The thing lang kay si Daddy, kuan ka ng, si Daddy, kanang naay kuan sa ngalan aning, Vice Mayor man siya, kung siya committee ba, no, dili po siya allowed to have a committee, kay mga may balaod. So, dili siya makagama. Pero, when he ran for mayor, ang iyag yung advocacy was tourism. Kaya ang turismo manggod mo gyud ay bisan sa Cagayan karon di ba tourism baya pa ninyong gipakadakana. So sa Bohol gyud kay kanang mga politicians sa Bohol are batches of ours man. So ang si Governor Chato, si Edgar mingon si Edgar na kanang naay nindot jud ang turismo dong kusog na kaayo dinhi sa Bohol. Bisig na kay mga kanabang naman yung may mga pwesto dito nga wapo po for tourism. Pero wa pa lang kay na-focus mi sa Iligan when Dodong came the Vice Mayor of Iligan. So,
dapat din sa nato tabangan sa natong iligan. Iligan, So, mo ni usan is akong giingon nga helping iligan through this most iligan also kay ngano makaingon na sila nga oy nanay pride ang another pride of iligan nga makapalit ta nga no need to go to Cagayan de Oro nga layo na kayo ano ba. So, ang uban gani mga Muslim, uy, paborito na akong bread talk. Ano man ni bread talk ni? Wala ko gani sila. Iko dili ay badals gourmet ni. Jaay, wala ko nang ubang. Actually, katong na bread, gyapon katong na almond, ata. Oh. Mura na, kung makita ko na same vibe sa bread talk before. So, basta mo gi-import nila. Ang akong kuan, ang akong chef din niya, ang akong consultant, was one of the nag-develop sa bread talk. So mo nang murag makaingon ka nga nag-siya touch of bread talk. Pero nalang ning pang kuan ba kanang sa ngalan ani di modified nga mga recipes kay di man pud pwedeng awaton jud ang bread talk tanan. Oo. Pero bisag modified ni siya lami gyud. Then sulit gyud ang lasa niya. Then a little lower price. Compared sa bread talk. Ma'am, so since kanina medyo na short na magito sa oras mo. Ay, lagi. Pwede ba kung mga yung short message lang, pasalamat or unsa nimo nga message sa atong mga viewers o sa imong mga loyal customers na? Okay, unsa ganito'y kanang ko ano? Thank you sa lunch break RPN DXKO KO no? DXKO of Cagayan de Oro for counting us. Kay imagine ha, from Cagayan de Oro mo and yet you go out from Cagayan just to serve our promote sa in a way sa atong business. I am so pleasured actually no. Happy kay mi ani nga kanang na invitation sa amua. And then what else do I have to say? Pasalamat nimo mo. Kay gusto i-shout out pwede gyapon. Yes, shout out to all. We already have Madel's Gourmet here in Iligan City, and I'm proud to tell you that it's really delicious. It's really authentic European and Western breads we serve. Cakes also, and then the coffee shop, pwede mo compete sa Starbucks or sa Boss Coffee. And then, of course, our bread na homemade, homemade meals na to, nga lami gyud kaayo kay murag so far mingon ko it's really delicious because people are telling us that your food is delicious and beyond. So ibig sabihin lami gyud kaayo, no? So we will be serving also mga healthy foods later. Then paano kayo sa Manila, daghan na kayong mga salad nga mga kwan. Mine is plan gyud ko nga to have a garden of herbs and lettuce and garden salad. Kaya ron, we can get, or pwede gani ang guest may pick up sa ilahang choice of salad, and then itimbang siguro na to, and that will be your price. No? So gusto na ko freshly made salad, freshly made breads, and fresh good ang atoan sang meals. No? So you try Madel's Gourmet. We also accept catering for all occasions. That's like in Plaza Alemania Hotel and catering services, and in Beat na Awan Resort. And then I'm plugging also Madel's Grill. Madel's Grill, the most delicious chicken grill because it's juicy-licious, no? So mayon kunin niya og tara na mag-Madel's Grill. Madel's Grill, manok may juicy-licious, so madelicious. Okay, and people are now waiting for the jingle of Madel's Gourmet. Ko tagad ra kay murag di pag yun in the mood, bisan sa mood pag yun kay wa pa ni sulod sa akong ulo kung sa akong ma-compose because I always compose songs. So ikaw palang gakanta sa Madelicious Bake Shop? Oh yes, ako. Okay. So gaabot po na sa Cagayan de Oro na advertisement. Oo. Bisan sa mga jingle ni Daddy sa iyang campaign, ako pinagamaan na. Basta in the mood, gani ko, bisang 30 minutes, mahuman din akong kanta, with the melody na. So anyway, I'm so happy for today, no, nga na-counted ko kay, I saw one sa inyong, inyong gi-interview sa kaninga station gapon. I never thought na ma-appeal na ko this coming July 20. Thank you kayo Abel for inviting me over and coming to our newly found our baby business kintay karon ang Madel's Gourmet.
Pero as of karon ma'am, nabatay mga job hiring if any mapapark ko. Murag na ate job hiring karon. I'm hiring cake decorator. Diri sa Madels. Models Gourmet. Cake decorator and then cake designer, no? Murag pang cake decorator, cake designer. And I'm hiring also kanang naay sa restaurant nga mga HRM murag. Cook, culinary experts gyud, no? Kay aron dili lisod bitaw nga gusto ko inani ang design. Most likely I do the designing sa food, ina na ba. Nami magudtong nanag gyud sa iya ang skill kay murag dali ra basig maka-go better pag ani sa ako. So I'm hoping that I'm hiring a culinary expert cook diri sa Madels Gourmet. So thank you, and then I thank God most of all, no? Di ko gusto nga di ko mo thank you niya kay iya gyud ni tanan, we're just stewards, no? So salamat sa panahon, salamat sa mga blessings. Okay. So again mga ka-lunch break no mo, in behalf nila Attorney Ken ug Attorney Joff, thank you kayo sa pag-accept sa among invitation ma'am ug sa pag-share sa imong mga experiences sa among programa. So again mga ka-lunch break, sa ngalan din nilang Attorney Ken Tamala ug Attorney Geoffrey Namalata ug ato ang guest guys, ang owner sa Madels Gourmet diri sa Iligan City. Kilid na sa ilang highway mga ka-lunch break diri sa ilang right side, nara na sila. Ug ma-delicious bake shop pod na siya daghan diri branches diri sa Iligan City. So again, ang owner sa Madels Gourmet si Ma'am Maridel Madel Alemania ato ang guest for July 20, 2024. Sa ngalan nila Attorney Ken Tamala ug Attorney Geoffrey Namalata, ako sab si Abel Omisol, wishing you all a happy lunch break. Are you looking for a high-end place to talk, dine, and meetings? Come to Madels Gourmet. They serve the best and premium pastries here in Iligan City. Madels Gourmet serves rice meals, pastas, breads like French bread and whole wheat, hot and cold coffee, frappe, smoothies, cake, and a classy experience. They also have catering services for any occasion. Madels Gourmet is open every day from 8 a.m. to 9 p.m. They are located at Macapagal Avenue, Camagui Highway, Iligan City. For inquiries, you can call or text them at 0992-353-6066. Madels Gourmet.